Boom! So yun ang mga kakrong-krong. So panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga kakrong-krong. So for today's video, magbe-behind the scenes lang po ako, vlog. Behind the scenes, tama ba? Behind the scenes na... Behind the scenes ng 18th birthday. Sayan po ni Sir Haji. So kasama ko ngayon si Mark Mark G. Photography po. Yan. Yan, makikita niyo po yan. Yan po yung kanyang page. Tapos yung page mo. Ben Cap. Yan. Tapos si Sir Haji po. Yan po si Sir Haji. Yan. Tapos, ayan. Yan, si Angie's Vlog. Try mo nga, para maniwala ko. Tapos, yan naman si Pag-vlog sa inyo, ginawa ko PA. Yan. So, trabaho muna po kami mga kakrong. A few moments later. ayun na yung puro bangga. Nag-crash na naman, another one. Nag-crash na naman po yung drone ni Guys, binibenta Sir ko na. Ben. Binibenta ko na. Sino may gusto kahit libre na sa inyo na. So, naaburido po siyang nagpalipad kanina. Comment down. Down below, sino may gusto nito sa inyo na. Promise, swear. Ah, binibenta mo na ba? Then, pinamimigay ko na. Ah, pinamimigay. Wow. Bili ako. Hindi ako bibili pa. Nag-crash na naman eh, mga kakrong. Diyan oh. Diyan siya nag-crash. Nag-crash. Asan si Shelo? Pumasok? So, dito? Dito? Doon. Dito yata. Punta. Dito yata. Tara, tignan natin sa loob. Doon sa loob. Baka nag-detail siya. So, silipin. Hindi. Ay, sige, sige. A few inches later. So, nandito na pa tayo sa venue. Shelo. Dito din ako, ba't parang mas nauna pa ako? Shortcut. So, yan po si ma'am. Yung dito natin. Bangga na naman. Kaya Siya na nag-PA. Nasaan si John? Wala na yung PA. ako na BA. John, i-charge ko nga yung yung gimbal. Lobat? Yung gimbal? Oo. A few moments later. Ay mga. Sige pa. Sige. Ano nyo ba guys? David, gutom naman. Oo, nagugutom na daw siya. Pero Yan po yung debutant. ha? Boom! Okay, mga kapuntong. Kaya nakakapagod po mga kapuntong. Okay, patingin nga. May dumudukot to. Ay naku. Nasa labas. Yan. Tignan nyo kung gaano kakapuraot. Wala pa lang. Siya yung DJ. DJ ka dyan, DJ. Isang sample nga. Tingnan natin debutant. Nasaan? Pasok na pasok. Ay, nagpasa. So, dito na siya dadaan. Saan siya dadaan? Dito na. Okay. A few inches later. Nagaya kami dito. Tigil mo na yan. Pasok na tayo. Ano boy? Sumulat iniwan niya ako. Hindi ko lang tinigilan magganito. Oh. Bakit ito rin nagpapasaya sa akin? Bakit? Kasi manong nawala siya.
Dito naman yung beef ko para pasayahin niya ako. Di ba may jowa ka? Kahit na lubat na siya, pwede ko siyang i-charge. Pwede siyang bumalik para higop-higupin. Kaya higop-higupin naman talaga. Bakit igupin? Ang pangit Kaya- naman ang pagkakasabi mo. Kaya mas masayang nandito to. Kaysa yung bumalik pa siya sa akin, iiwan din namin. Pero papasok na siya. Ay, sakto guys. Papasok na siya. Mamaya na ulit guys. Bye-bye. Ba't ka naman nagan ka na? Galing lang tayo sa labas kanina. Maingay dito po, hindi marinig sa camera. Bakit? So mamaya na naman ulit. A few moments later. So yun ang ano guys, kumakain na po sila. Ayan o. Yan. Nakakain na rin. Ano? Kamusta? Sol? Kamustahin ko ano? Sakyan ka. Nakalo dito. Okay mga guys, tignan nyo naman kung gano'n kami kabisi. Kumakain kami habang magtatrabaho. Dalot nito. Ayan, kumakain. Habang nakikideo. Kayo. Basic. Okay na. Solve na, solve na. Ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo? Sobrang sarap tol. Sobrang sarap. Alam mo ba ito? Ha? 3 days na rep. Panis na. Bakit? 3 beses kasi na-postpone. Ay, 3 days na rin. Hindi, masarap pa rin yan. Sana po, sira na. Bakit? Para yung pangako namin, sinira niya. Boom! So yun na nga ng mga kapangurong. So natapos na po yung shoot natin dito sa pavilion. Chat, mas pavilion pa dito. Ay, top building pala. Best top building. So natapos na po yung best top building. Yan. Kung yung walang kung alam, gusto mag-inspire sa atin. Sino gusto mag-inspire? Ayun. Guys, so dito na po nagtatapos ang ating vlog. Okay. Nakapagpasa na ako. Bye-bye. Salita. Wala ka na. Bye-bye.